Good day everyone, I am the reporter for today and our topic for today is about trial and execution of Rizal. The preliminary investigation. Colonel Francisco Olive, the judge advocate of the Spanish military tribunal, summoned Rizal to appear before him on November 20, 1896. After pong makakalap ng mga maraming ebidensya ang mga Spanish government, noong November 20, 1896, sinimulan na nila ang preliminary investigation. 5 araw yung kinalap nila sa pag-iimbestiga kay Rizal. Then, sa kalagitnaan ng araw na yon, si Rizal ay in-inform bago si Judge Advocate Colonel Francisco Olive sa mga against sa kanya. 2 kinds of evidences brought up against Rizal. First is documentary evidences. Second, testimonial. The first one is documentary evidences. So, ito yung mga nilalaman ng mga documentary na nakalap ng mga Espanyol laban kay Rizal. First, letter to Antonio Luna and Marcelo H. del Ferral noong October 16, 1888. Second, letter to his family noong August 20, 1890. The third, letter to Marcelo H. del Peral and Diosdado Arellano noong January 7, 1889. The fourth, Kundiman, September 12, 1891. Fifth, letter to Carlos Oliver, September 18, 1891. Sixth, Masonic document noong February 9, 1892. 7. Letter to Juan Zulueta Tenluz noong May 24, 1892. 8. Letter to Committee, June 1, 1892. 9. Undated letter to the editor of Hong Kong Telegraph. 10. Letter from Ildefonso Laurel, September 3, 1892. 11. Letter from Ildefonso Laurel, 1893. 12. Letter of Marcelo H. del Pilar to Juan Zulueta, June 1, 1893. 13. Speech of Emilio Jacinto in Katipunan, July 23, 1893. Speech of Jose H. Santiago in Katipunan, July 23, 1893. And the last one is at Talisay. Di bali po, 15 documentary evidences yung nakalap ng mga Spanish government. The second evidences, oral testimonies. So, ito yung mga nag-testified laban kay Rizal po. The first one is Martin Constantino, Aguedo del Rosario, Jose Reyes, Moises Salvador, Jose Dizon, Domingo Franco, Diosdado Arellano, Abroseo Salvador, Pedro Serrano Lactao, Dr. Pio Valenzuela, Antonio Salazar, Francisco Quizon, and the last one po is Timoteo Paez. Ibali 13 na tao yung nag-testify laban sa kanya. These 2 kinds of evidences endorsed by Colonel Olive to Governor Ramon Blanco. Si Governor Ramon Blanco naman ang nag-assign kay Captain Rafael Dominguez at si Captain Rafael as a judge advocate ang nagdesisyon kung anong aksyon ang dapat gawin kay Rizal. Matapos ang maikling review ni Captain Dominguez, ang lahat ng records ni Rizal ay ipinasa kay Don Nicolas de la Peña. Si Don Nicolas de la Peña naman, the Judge Advocate General, para magbigay ng sariling opinion regarding sa mga records ni Rizal. Then, ito yung mga isa sa mga sinabi or opinion ni Don de la Peña. Dapat daw si Rizal ay dalhin agad sa trial. Kumbaga, hindi na siya imbestigahan pa. Trial na. Wala nang imbestiga pa. Second daw is kailangan si Rizal magbayad ng 1 milyon. And ang last po is
Hindi allowed si Rizal na kumuha ng sariling lawyer. Allowed lang si Rizal ng isang army officer para i-defend siya. Kumbaga, hindi pwede sa kanya yung profession na isang lawyer. Pwede lang sa kanya is mga army official like lieutenant, colonel, ganyan. And yun, thank you po kay Ate Den. So dito na tayo sa The Arraignment of Rizal. The Arraignment of Rizal. On December 8, 1896, Rizal was informed that his arraignment was set on December 11, 1896. Rizal pleaded not guilty to the crime charges against him. And yun, dito nga sa The Arraignment of Rizal, so pag sinabi mo ng arraignment as ito yung pagharap sa hukuman, that on December 11 nga, 1896 na nakaset na yung arraignment na Rizal na sa kasong rebellion na alam naman natin na si Rizal was executed by firing squad by the Spanish colonial government, diba? And yun, hindi talaga nagkasala itong si Rizal sa mga kasong krimen laban sa kanya. And yun yung totoo. And so, bakit nga ba itong si Rizal is hinuli ng mga Espanyol? So, alamin natin. And yun nga, dinakip at ikinulong itong si Rizal ng mga Espanyol dahil sa bintang na may kinalaman daw siya sa paghihimagsik laban dito sa mga Espanyol. And itong si Rizal nga is bahagi ng isang kilusang propaganda para sa pampulitikang pagbabago para sa mga Pilipino sa hindi marahas na pamamaraan. So that's why hindi talaga siya kasama sa laban na nagaganap or yung paghihimagsik laban dun sa mga kaaway. And yun nga, and alam naman natin na yung pamamaraan na ginagamit ni Rizal is yung mga sulat niya, diba? And yun, dito na tayo sa next slides. The Trial of Rizal. Trial commenced on December 19, 1896 for prosecution. Tebaldi Andrade defended Rizal by saying that the alleged accusations were biased. Rizal was found guilty beyond reasonable doubt and to be condemned to death by a firing squad. And dito naman tayo sa The Trial of Rizal. And pag sinabi namang trial is ito na yung paglilitis kay Rizal, that I think is nagkaroon ng dalawang paglilitis dito kay Rizal, na yung una nga is tumagal ng dalawang araw para upang matiyak na magkaroon sila ng mga matibay na ebidensya laban dito kay Rizal. And ito nga si Tebaldi Andrade is ito yung abogado ni Rizal. And sabi nga, diba, na alleged accusations were biased dahil nga may pinapaboran yung kaaway. And itong si Rizal is napatunayan niyang guilty. And yung kasong binintang sa kanya is tatlo. As una, as ito yung tinatawag na konspirasyon. So pag sinabing konspirasyon, is ito yung kasunduang gumagawa ng masama o illegal na pamamaraan. And pangalawa is yung rebellion, yung pagtatraidor nga. And pangatlo is ito yung sedition. So pag sinabi naman sedition, is ito naman yung kilos o gawain na naghihikayat ng rebellion. Next naman tayo. Rizal trial and his alleged. Rizal was a civilian but was tried by military tribunal. Rizal was already condemned guilty even before the trial. All allegations against Rizal were accepted by the court, but not the arguments and evidence in his favor. Rizal was not allowed to confront witnesses against him, nor his counsel to cross-examine them. Evidence to convict Rizal didn't have any bearing on his alleged commissions of the complex crime of rebellion. And dito naman nga sa Rizal trial and his alleged, and yun nga paglitis na sa pagkakasala ni Rizal. And ito nga si Rizal ay may tuturing ng isang civilian dahil hindi naman siya talaga nagkasala. And so on is hindi pa nga nagkakaroon ng paglilitis, is si Rizal is nagkasala na, di ba? Napaka masyadong unfair ba? So si Rizal is hinatulan na ng nagkasala bago pa man yung paglilitis. So bakit, di ba? So nga, and yun nga, parang pagbahagi na rin is itong si Rizal ay sinisinga ng mga Espanyol ukol sa nagaganap na madugong himagsikan nga, tulad ng sinabi ko sa mga unang slides. So yun nga, siya ay bilang napagkamala na bilang kapangkat or kapanig ng mga nag-aalsa, yung KKK na tawag. So na pinamumunuan nga nila Andres Bonifacio, nakasama sila
Emilio Jacinto, Gregorio de Jesus. So napagkamali na, kasama siya or bahagi siya nung laban na nagaganap. Ngunit ang totoo is hindi talaga. Hindi talaga. And ito nga si Rizal is hindi lamang pinigyan ng pagkakataon na sumagot para ipagtanggol yung kanyang sarili. So yung lahat ng allegation laban dito kay Rizal is tinanggap ng korte, ngunit yung bahagi niya is hindi. Ay, napakalungkot, diba? Rizal last day. Rizal spent his last 24 hours in his death cell, where he received members of his family and write his letters of farewell. The first one to his second brother, Ferdinand Blumentritt. He gave his sister Trinidad an old petroleum lamp and whispered to her in English that there is something inside the lamp. Thus is Rizal's famous farewell poem, Mi Ultimo Adios. Last farewell was found Rizal said to have married his Irish girlfriend, Josephine Bracken, according to Catholic rites and the very last hours of his life. And dito nga sa the last day of Rizal is ito yung pinakamalungkot na Pasko ni Rizal. So ikaw ba naman Pasko sa kulungan, di ba? Hindi ka maging malungkot. And yun nga, sa mga huling oras na natitira para kay Rizal is sumulat na siya ng mga pamamaalam para sa kanyang pamilya. And dito nga kay Trinidad is binigay niya yung lumang lampara, and dun may nakatagong isang sulat na sinabi niya sa English or hininghing niya dito kay Trinidad para hindi niya maunawaan ng nagbabantay sa kanya or nung Spanish. Ito nga yung lumang lampara na binigay ni Rizal dito kay Trinidad. At huling minuto nga is kinasal pa pala itong si Rizal dito kay Josephine Bracken. Ay, tunay yung pagmamahalan talaga nila, and dahil mamamatay na lang itong si Rizal is nagpakasal pa. And noong December 26 nga, 1896, sa ganap na alas 8 ng umaga, yung paglilitis kay Rizal ay sinimula na sa gusaling militar ng tinatawag na Cuartel de España. And yun. Okay, dito po sa slides nito, the execution of Dr. Jose Rizal. A few minutes before 7 on December 30, Dr. Jose Rizal walked from Fort Santiago to Bagumbayan Field, now the Luneta. His arms were tied behind his back, his head was erect, his conscience was clear, and there was a smile on his lips. Beside him walked Lieutenant Luis de Andrade, who had defended him in his trial. Fathers Villa Clara and March, before and behind him were soldiers. Okay, sabi nga po dun sa nabasa, bago raw po mag-alas 7 ng umaga, nung December 30, si Dr. Jose Rizal nga raw po ay naglakad simulang Port Santiago hanggang Bagong Bayan, na kung saan tinatawag na daw po itong Luneta. At ang kamay niya raw po ay nakatali sa kanyang likuran, at ang sabi nga po dito ay his head was erect, his conscience was clear, and there was a smile on his lips. At sa kanyang tabi raw po ay nandito si Lieutenant Luis de Andrade, who defended him in the trial. Fathers Villa Clara and March, before and behind him were soldiers. Kung mapapansin nga po natin dito sa slides na ito, sinasabing his head was erect, his conscience was clear, and there was a smile on his lips. Kung mapapansin po natin, kahit alam niyang papunta na siya dun sa lugar kung saan siya papatayin, parang mapapansin natin wala siyang pinagsisisihan, dahil ang sinabi nga dito na yung kanyang ulo raw ay nakatuwid, at yung pag-iisip niya ay alam niya kung anong nagaganap sa kanyang kapaligiran. At kung mapapansin natin, habang siya ay naglalakad ay may ngiti sa kanyang mga labi. Doon pa lang mapapansin na natin na wala siyang pinagsisihan doon sa ginawa niya, dahil alam niya sa sarili niya yung ginawa niya ay para sa ating bansa. Rizal, ready and calm, took his position opposite his executioners. His last words were those of Jesus Christ, "Consummandum est," it is finished. Then rolled of drums and volley of artillery, accompanied of firing of the soldiers. And even at the moment of his fall, Rizal turned his body so that he ends up lying on his back, with his face to the sun. The elegant Spanish ladies
wave their handkerchiefs, and the gentlemen applaud. And while the Filipinos see the execution in enraged silence, call of Viva España resound thunderously. Okay, sabi nga po dito sa slides na ito, si Rizal daw po ay kalmado at handa na, at ang posisyon niya ay nakatalikod sa mga papatay sa kanya. Ang kanyang huling sinabi ay consumatum est, na ang ibig sabihin, it is finished. Kasabay nito, may mga tunog ng drums at volley of artillery, company of firing of the soldiers. Nung sandaling papatumba na siya, ay inikot niya ang kanyang katawan at sa kadahilan ng iyon, bumagsak siya o tumumba siya ng papahiga. Meron nga daw pong isang Spanish ladies na iniwagayway ang kanyang panyo or handkerchief, at yung mga kalalakihan naman ay nagpalakpakan. Habang yung mga kapwa natin Pilipino na nakita yung pagkamatay ni Rizal ay nagngingit-ngit sa galit. Next is, Rizal was secretly buried in Paco Cemetery in Manila with no identification on his grave. His sister Narcisa toured all possible grave sites and found freshly turned earth at the cemetery with guards posted at the gate. Assuming this could be the most likely spot, there never having any ground burial, she made a gift to the caretaker to mark the site. RPJ, Rizal initial in reverse. Okay, sabi nga po dito sa slides na ito, si Rizal daw po ay pasekretong inilibing sa Paco Cemetery sa Manila, at wala raw po siyang identification or pagkakakilanlan sa kanyang puntod. At yung kapatid niya raw po na si Narcisa, naghanap ng mga posibleng maayos na paglilibingan ni Rizal, at nakahanap daw po siya ng magandang pwesto na may guard pang nakapwesto malapit sa gate. At sinasabi nga daw po dito sa kanyang puntod na ang inilagay lang daw po dun sa kanyang lapida ay RPJ, na ang ibig sabihin na binaliktad na mga initial sa pangalan ni Dr. Jose Rizal. Dito nga po sa kabuang pagtatalakay na ito, ang pinakatanong talaga po dito ay bakit siya pinapatay. Ang sabi nga daw po dito, he was executed by Spanish colonial government for the crime of revolution after the Philippine Revolution. Inspired in the part of his writings broke out, though he was not actively involved in its planning or conduct, he ultimately approved of its goal, which eventually led to Philippine independence. Na ang ibig sabihin, hindi naman siya mismong lumaban gamit yung dahas, kundi dahil dun sa mga sinulat niya, kumbaga nagkaroon ng revolusyon dun sa pamamagitan ng kanyang mga sinulat. Alam naman din natin lahat na dun sa ginawa niyang mga nobela, yung El Filibusterismo at No Limit ang Ere, doon siya nakilala at doon siya tinawag nating bayani. Yun lamang po, at maraming salamat po sa pakikinig.